Yung boses ko. Ayan. Lakas na. Lakas ang echo. Hindi na ba? No. Ara, thank you so much for pangarang mo dyan. Okay na ba? Thank you, Jackie, for reactions. Gagapit na ako ng barcode nyo para mamayang umaga. Tingnan natin, mararapong natin yan. Pipili tayo ng 110 pesos. Nang mananawa ng barcode. After that, 50. After that, 20. After that, 1 lucky winner. Tsaka, oh my God. Wala na akong paano, nervous ako pag wala ako. Oh, ayun. Sorry, pasensya na. Lahat na. Sinakala ko mag-work. Maraming lang ko para ginagawa ko lahat para makapag-share ng testing share sa akin. Love you all. Parang kayo tawag ko important sa akin. April lang yung katulong. Present number 8, thank you so much. Hello.
Yan. Ayos na. Okay. Pakita ko yung last thing. Because here. Walang pahinga, pasok. Hello, Aquakers, Albolana. Hello. Siklet, Dasur, mega lang siya lang. Albolana, thank you so much. And Emma Bersano, nakabilis mapasok na. Yes, sir. After 30 minutes, pasok tayo. Bago pumasok sa yung name nyo, gugamitin ko na pupasok ko na sa bangka. Abigail Sandaga na mayroong 70 code. Ito na, Abigail Sandaga. Kado ka na Kalo mataas. Hello, sir. Ako mo lang. Hirapan ako na ito. Ay, buray mong magayon. Na mga buray na mga magayon. Tagay-magayon siya na. Ipitin ko na yung mga barcode nyo. Abigail Sandaga, say present na niya present. Meron sa natin barcode, lucky number 70. Ang magpipit na to. Ito na ang pinakabang niya, guys. Abigail Sandaga ng Abigail Skin. Abigail Sandaga ng Surodi. Check nyo, pangalan nyo. With lucky numbers. Wag barcode, lucky numbers po. Kinig lang, host. May gagawin. Sige lang, sis Mercedes. Ito na. Ito na. Dahlia, Lisa, Dahlia. Meron si Dahlia. Nagupit ko na si Abigail. Laise. Dismiss you. Present ako, host. Ella President. Uy, pag si Ella Bolana dito. Hindi ka gumawa ng Ella Bolana? Wala ako nakitang po na dito. Ella Bolana, hindi ka kumuha. May kaibigan ng shoutout, Dahlia Laise. Hindi, ito ko sa'yo. Hindi pa si Dahlia. Andito na si Dahlia. Meron siyang 20 barcode. Lucky number. Kay Dahlia na po ginugumit ko kay Dahlia. Ang hirap, di ako prepare. First time ko kasi yun. Tapos mahappy lang kayo. Walang uwing bokya, walang uwing luhaan. Dahil kayo winner lahat. Ganun ko kay love. O di ba? Pag isasabing bokya, di pa tapos ang laman. Tapusin
Until the end. Kasi layas kayo ng layas kasi. Huwag kayo lalayas. So, watching na kayo until the end. Marireceive yung sorpresa. Isa-isayin natin yan. Ayoko na bukya kuhaan. Wala akong pinagalo ng tigala. I don't like to hear that. Sa akin, pag pumasok kayo, ayoko na bubokya kayo. Huwag magtatampo, huwag mag-iinanakit. Kung hindi kayo nananalo kasi at the end of the day, panalo pa rin kayo, panalo ka sa gusto ko. And thank you. Kaya lakas na ang gusto ko sa'yo. Mercy Dalambaka! Happy! Ayan. Mercy Dalambaka na po tayo. Merong 100 barcode. Mercy Dalambaka. Ito yung ginawa nila pag-help sa akin. David Royal, merong 35, lucky number. Tandaan mo, David Royal, lucky number mo. Gugupitin ko na rin yun. Dito na, papasok mo sa panga. Mercy Dalambaka, yung isang ko na pagkupit mo ng 100, lucky number. Thank you so much, 30 million in the house. Love you all. Ayan. Mercy Dalambaka, pa-play ng mga ano natin sa group. And inform si Ms. Dayan, si Diana Sawa inform para alert sa wala ng winners. So wala po yung lahat ng P1, 26 million is now you receive prizes. No less, no more. To be fair, to be exact. Kahit puwet ako ay bagos ng kalaban, oh my God. Kahit puwet ako pinagpupuyatan ko kayo. Kasi ganun kayo kalab. Madaling ko na to, 30 minutes. 30 minutes lang tayo. Mercy Dalambaka. Ayan, sino to? Dayan Vergara! Dayan Vergara, dito ka na Dayan Vergara. Meron kang 30. 30! Kanino kaya ang babang muna? Makinig kasi kayo until the end para alam niyo kung nangyayari sa buong mundo. Ayan. Pag may nagtatanong dyan, sagutin niyo na lang lahat dyan. Kayo na makakaalam dyan kung paano nyo nang hi, thank you. Ayan, never Vergara dyan. There's Mercy again. For 28 barcode. Wala lang kasi ito kaya madami si Mercy. Mercy Dalambaka again, 7980. Ayan. Para happy kayo, happy, alright. Kabarang barcode, ayan. Ipasa nyo sa akin kung nakagawa kayo. Kasi meron ako ditong 22 lang na nakagawa. Ang number 22, Irene Bungkukan, Talia 21, Chris Anjoy 20, number 20 rin siya, naka-20 siya. Emma Bersano 60, number 19 yun. 18 Dian Sala, ayan. Naka-70 siya. Eric Casabida, may doble siya, 99 lang. Nabawasan isang Mercy Dalambaka, complete perfect 100. And Baby K, complete 100. Tiffany Madera, kinapos ng 10, 90. Leslie Marmol, kinapos ng 28 lang. Shally Rodriguez, Shally Rodriguez, 70. O, diba? 70, Abigail Santaga, Nina Mapalo, 70, 40, Jonah Mahal, 45, no. 30, 35, Virayal, Marco, Flory Mendoza, 31, Dayan Vergara, 30, Nery Cañete, 20, 50, Jolian Canera, Trinity Steph, Ray and Kenya, 20, that's in the night, thank you. Deep inside my heart, like the Number 1 yung Jackie, ala ka dyan. Ibak
ka, boy ka. Board of Judges ka na lang ngayon. Number ano ka dyan? Asa yung start? Oh, wala yun. Jackie. 37. 37, Jackie. Number 37 ka. Tuloy-tuloy pa rin natin yun. Continuous tayo as a normal life na lang, pero continuous ko yung mga ka-games natin every life. So, doon ko na nayakan ang mga nananalo. Pero, nung graduates ko, first kahit hindi man naging successful pa rin ang doon. Full support kayo sa akin. Salamat po. Kasi nandun kayo ang dulo, lahat kayo ang winners. Ay, walang barcode ka, walang libak-libak ka. Dapat na pala po. Pag natapos, hindi bukas pa. Ginugupit ko pa lang siya. Announce ko lang sa group. I will announce in the group, guys. Don't worry. Kahit hindi kayo nakanood dyan, yung 20 na kumpunong ko, example 100, what are the codes? Ano na yung 100 code? Meron na example, yung 2 meron pa, 2,000, 1,000 pa. 1,000 pa. 10 times 100. Oh, 10 times 100, meron 1,000. Tapos wala, kung hindi ka man nakakapag-deal, nakapag-text sa ating walang ka, sa group chat, kasi kita nyo ano na. Kaya sana clear lahat. So, sa hindi nakakaintindi siya nakaintindi naman dyan, at least share yung knowledge mo sa kakaintindi sa akin. Share kayo kung hindi na kasama natin, guys. So, kailangan dapat aware lahat. Nakakaintindi ka. 18 ka lang na house, 14 thumbs up. Nakalimutan na puso bago ng BYN. Please enjoy Jen Rowley. Meron kang please enjoy Jen Rowley. 20 barcode. O, diba? Kasi katulad nyo, wala silang, Lipa. Kasi nga, sila tapos Claire Lomo, Charlie Rodriguez, wala sila dito. Para pag natulungan na yung Facebook number nila, at least happy pa rin sila na nakikita natin na nakakatulong tayo. So, kahit wala yun, kasi nagtirapan nyo guys, pag nabunod natin, kung natin na, dapat isip pa rin yung price mo. Ayan, explain nyo na lang, makakiram ng Masa, diba? Huwag ka lang sa akin, makawala yan. Tawa ka lang tawa dyan. Ayan, meron silang sa barcode. Dahil ano to Ate Jackie, hindi ka pa kasali nito Ate Jackie. Hindi ko nakagawa. So mag-start tayo ngayon, nagawa. Sila ang baka. Nida Mapalo. Ayan, Nida Mapalo na tayo. Nida Mapalo.
Angel Royal in the house. Thank you so much. 16 pesos. May dalawa pang nakalimot. Magsusunod sa atin dyan. Okay lang yung slide. Walang problem. As long as nakakamit tayo dyan. Thank you so much. Slide talaga. Wala nang problema kayo kung slide dyan. Pag hindi ko nagustuhan kayo, okay lang. Pero mas okay kung nakakatang sa lahat. Well, love you all! Danida Balo! Ayan, Jenny Bedrayan! It's your turn! Jenny Bedrayan! May kailang siya ng Gayang Vergara! Tapos na yung Gayang Vergara, nahulog ko na dito sa pangamang ng Vergara, 30 barcodes. Andito tayo kay Jenny Bedrayan. Gugupitin ko ng lucky numbers mo. DJ John Ray Remix. Na talaga ako. Thank you so much for the support. Saglit lang ako guys. Ayan, 10 minutes na lang. Pass mo kayo. Hello, Manoy, Manay. Watching Flora Mendoza. Flora Mendoza is for here. Meron kang 31 Flora Mendoza. Hello, Admin Dayan from Alameda. Wala na loob mo, Ate Ala. Ayan. Bigyan shout out, Ma'am Dayan from Binigay. Artificial, thank you so much. Number 2. Kahit pwede no, iba, kahit mag-sumor. Lang pero para sa inyo. Tinapos ko! Hello, sa ating mga wakwakers. Hello, mga wakwakers. Ayan. Jennifer Ryan, it's your turn. Ma'am Kai Kuno, 30 barcode. 20 pala. 20. 30 lagi ko na. Ayan. Kai Kuno. Dahil po tayo para rami naman yung mga numbers na dito guys.
dyan. Abigail Sandaga, oh, ba't na ako ay ano ko tayo, magayon niya, hindi. Ay, gala-gala siya lang, duray, magayon. Buray, salamat sa pagkakalito mo. Yes, bigay tayo ng 100 na 10. 10 times 100, just tatang swerte yan, 10 times 10. 100 times. That's 100. Basta. Ano po rin natin ito? Pili tayo, magbulot tayo. Kajis kayo, gusto nyo ba matira dito? Follow na 1,000 na matitirang zero. Kanino yun? Let's find out. Wala kayo dyan. Basta kayo. Ayan. Bigyan siya lang. Buray. Ayan, buray. Gayon ang buray. Diyos ko, buray. Nakakalita. Buray. Hindi ako nakastay ng matagal. Diyos ko, Lord. Alert me ang catch. Hello, host Morakas. Ako tuwan na si Loloy. Bibo kaayo ah. Saan ko eh? Hindi ko tatagal doon dito. Wala ko na hello, host Morakas. Ako tuwan na si Loloy. Bibo kaayo. Hello mga basta naman. May dito shout out. Ayan from Alba. Thank you from Alba. For your support from Alba. Thank you so much. Alba. Abigail Sandaga. Eileen Bumbukan, it's your turn. Renuta, Eileen Bumbukan, it's yours. Nice pie. Nataka na talaga ako. Jual mahal ka ba na ba? Bla. Alright. What's poppin'? Mix DJ. Bilang yan. Ayan na, magti-10 ko. Late na naman ako. Nataka na talaga ako. Reggie Flores Remix. Tayo. Salamat po. Ayan. Drive, magbayad ka sa yan. Tayo po ko bandang. Basic lang baka. This is RBF Mini Sound. Basic lang baka. 100 barcodes. Lucky numbers.
topic. JRR Remix. Wala may sayaw. Hello, Crystal Torres. Nag-ibig shout out lang. Yeah, Crystal Torres. Thank you. Arden Dolces, thank you so much. Stephanie Madera. Nagupit ko na yun sa'yo. First lang baka. Buko na natin. Team Samurai. The best music mix on JRR. Dan jangan kau pernah bekerja. Very good friend, very good is here. Brand of Maria Crusha. Sabala bekerja. Maria, you're welcome. Jangan. Salamat sis Maria Crusha. Benji Flores Remix. Big score. Salamat all. Hi Adela. Maayong gabi ite from Maria Gracia Zabala. Maayong gabi sa inyo tananihan. Maayong gabi sa inyo tanan. Salamat sa pagtanawa sa akong bintana. Diyos maray na banggi sa inyo ka boss. Di ko lang diya. Magandang gabi sa inyo lahat. Kakagalugan. Yeah. Say, I will come to dance your turn again. DJ Zamora Remix. Tanod ka, good everyone. Ang gayang great guy. Mahukay na gabi. Mahukay sa Philippines. Mahukay na gabi sa internet. Sonic Wave Disco Mobile. Bukas ang grasya, wait lang. At ako'y malilit na, bye-bye na all. Five exactly na dito, 10 exactly. Good evening everyone, 10 p.m. exactly time, so 6 p.m. DJ Zamora Remix. Ewan, nagdidisco naman tayo sa yun para Vivo. Yawan mo yan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayaw sumayaw. Kapag naigalaw. Ayaw sumayaw. Kawan naigalaw. Ayaw sumayaw. Kawan naigalaw.
Julian Ganero! Julian Ganero is your turn! Kawan na igalaw. I know break the rules. Julian Ganero. Favorite Rose Brothers, my buddy for this year. Tayo na, tayo na. Tayo mga bilangan, bye. Tayo kayo dyan. Ako alis na, pagpasok na link na ako, 10. Eksakto ng oras, alas 10 ng gabi sa inyo. Ayan. 10 p.m. Pinas time. Ayong gabi sa lahat. Yan, sala. Ito na dyan, sala. Gumapitin na sa iyong kuray. Kawan na igalaw. Mas Pape. Ayaw sumayaw. Kawan na igalaw. Ayaw sumayaw. Kawan na igalaw. Mas Pape X Club. Mas Pape X Club. Mas Pape X Club. Ingat, pasok na ako. Di ba? Bukas na. Then it goes a little something like this. Ay, nasa na, guys. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Love is a burning fire, and the flames grow higher, babe. Don't let it steal your heart. Girl, this game can't last forever. Why cannot live together? Try. Don't let it take your love from me. You're not good, can't you see? It's not a I'm in love, set to free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks my heart. I'm really, really. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. DJ Rams, Idol. Then it goes a little something like this. Cause this boy wants to spend the day more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Babe, don't let him steal your love from me. Lanaw del Norte, Mix Club. You're the good, can't you see? It's not a really. I'm in love, set to free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks my heart. Rather really. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Oh, really. Oh, she's only looking to me. Oh, really. She's on the top. Oh, really. Can't you see? It's not a really. I'm in love, set to free.
Lanao del Norte Mix Club. So guys, malas na ako. Pasok na ako guys. Thank you so much. Ayan. Bye, mga